Hi, people! Good day and welcome back to our YouTube channel, Marjans Garden. So, for today's video, guys, ay magbibigay tayo ng update doon sa mga succulents na galing kay Ma'am Nida. So, kung matatandaan nyo, guys, yung ating uh, unboxing na may mga Purple Delight and then pink Snow. Ayan, so malalaki silang succulents. So... Marami-rami sila guys. Ayan, una, dito tayo guys sa ating variegated Indonesian Tito Ban. So, ito siya guys. And, may problema sa kanya guys. Ayan, dito sa stem. Ayan. So, nagkaroon siya dyan na parang dot. Yung may natanggal kasi sa kanya na isang leaves. So, yung natanggal sa kanyang isang leaves, yung uh, na nadidikita nun guys, merong dot na maliit. So, lumaki yun guys. And then, para siyang watery So, may tumutulo sa kanya na tubig. So, ang ginawa ko guys, dahil yung itim na yun guys, ay lumalaki siya. Lumalala siya. So, uh, tinanggal ko. Ayan. So, balik kinat ko siya ng blade pasla, ano la guys, parang in-slice ko lang siya pa ganun. So, hanggang sa mawala yung uh, affected area niya. Saka ko siya guys, uh, nilagyan sa sugat niya ng tango. So, systemic fungicide yun guys. So, uh, yun yung naisipan kong ilagay guys. Kasi kapag na-absorb niya yung ating systemic fungicide na tango, baka hindi na guys tumuloy. Ayan. Ayan, kasi nang hinayang ako, guys, na i-cut siya. So, medyo maselan talaga itong ating Tito Buns dito, guys, sa lowland. Lalo na itong VAR. Ayan. Kasi ito, ito talagang Tito Buns na Okay naman siya dito sa lowland. Pero, uh, ang problema lang dito, guys, kapag... Uh, siguro sa weather din natin. Kasi minsan, uh, makikita na lang natin siya, guys, na biglang nangitim na lang yung isang ganito. Ayan, or kaya sa rosette niya, bigla na lang siya guys, maglalagas yung leaves. Or minsan, pag tinignan mo siya guys, okay naman siya, pero naglalagas na yung leaves niya. So, ang problema niya ay nasa stem. So, mabilis to guys, magkaroon siya ng fungus sa stem and mabilis din siyang marat. So, kaya naman, sa pagwa-water dito guys, sa ating mga tito buns na to, dapat talaga ingat. So, mas... Uh, gusto siguro nila guys yung tuyo sila palagi. Ayan, kaya ginawa ko guys, inesprehan ko to guys before ng systemic fungicide, yun nga yung tango. Tapos, um, naglagay ako sa kanya, nagbudbud ako sa kanya ng furadan and powder, ayan no. Ayan, kaya madungi siya guys. Pero yung ating variegated dito guys na, ano, dito bans, ayan siya. Okay naman siya, ito yung baby niya guys, o. Tapos, yan yung iba niyang baby visible na yung variegation sa kanya. So, kaya guys, nilipat ko siya dito sa area na to. Ayan, ito naman guys, yung isa. Ito yung pink chantilly natin na galing kay Ma Nida. So, yung mga uh, nagda-dry niya na leaves na ubos na guys, ayan. So, mayroon na naman siyang iniinuman ito, mga ito. Ayan. So, hindi ko siya tinatanggal habang hindi pa siya uh, nagda-dry talaga lahat. Ayan, so, twin head yan guys. Ayan siya. Yan, ito naman yung ating bill baker. Ayan, yung napakalaki natin na bill baker. Ang dami ko na dito guys, tinanggal na dry leaves. So, nagda-dry siya. Tapos ngayon, may flower stalk na siya guys. Ayan, hindi ko tinatanggal kasi gusto ko makita yung flower ni uh, bill baker. Ayan, napakalaki ng bill baker na to guys. So, ayan siya. Tapos dito naman guys, sa side na to, ito yung ating... Uh, Afterglow. Ayan, ito yung ating cluster na afterglow. So, kanina, tinanggalan ko rin siya, guys, ng mga dry leaves. So, yung kaya, guys, na matanggal. Pero yung ganito, ayan, yung medyo may laman pa, guys. Hindi ko siya tinatanggal kasi dun siya, guys, umiinom. So, yung tinatanggal ko talaga, yung parang crispy-crispy na. Ayan, okay naman siya, guys. Tapos, tinabi ko dito, guys, yung isa natin na afterglow. Ah, uh, yung dati ko pa yun guys na afterglow so nangyari kasi nun eh nagkaroon siya ng rat sa stem and kinat ko siya pero hindi ko na guys na save yung pinakapuno niya eto siya guys tiningnan ko siya kanina meron siyang roots ayan may mga furadan nga yan kasi paglagay ko hindi ko na natan siya basta binuhos ko lang ayan okay lang yan guys hindi naman yan makakasira sa ating mga succulents kapag nalagyan natin ayan no oh, may DE powder pa dyan <laughs> para siyang nagpulbos ng DE powder ayan tapos dito naman Banda guys. Nandito yung ating takasago. Ayan. Medyo basa pala yung rosette niya. Oh. Siguro pag spray ko kahapon sa ano purple delight. Ayan. Nabasa siya. Okay lang yan guys. Di pa rin guys nagbabago yung ano yung color ni uh, takasago. Kahit na uh, nadiligan ko na to guys ng konti. Ayan. Di pa rin nagbabago yung color niya. And lumaki-laki na siya guys. Si bumuka yung rosette niya. Tapos ito lumalaki na yung bago niyang usbong na uh, new leaves. Ayan. Tapos ito naman guys. Ito yung uh, sa box natin. Yung tinanim natin guys. Nakasama yung kanyang o uh, soil mismo. So ito yun siya. Okay naman siya guys. Ayan. Nilipat ko siya sa white pot na to. Bali-guron pa rin siya guys, kaso lang nilipat ko lang siya sa white pot na to kasi ah uh, gusto ko lahat ng aking mga succulents ay naka white pot na. Ayan, para magandang tingnan. So, 'di ba sa black pot ko to guys ah uh, tinanim. So, nilipat ko lang siya dito sa white pot kasi meron na tayong white white pot. Ayan. tas dito naman guys, 'yun yung peach no, na galing kay Ma'am. Ayan. okay na siya guys. So, naka ano na siya dito sa atin. Naka adapt na siya ng weather dito sa atin guys. So, nagpi-pink-pink -pink yung kanyang rosette dyan. Ayan, nadilig ko na din yan sila guys. Ayan, tapos dito banda guys yung uh, Murasaki. Ayan, yung Murasaki na two heads. Tinabi ko dito sa Murasaki na galing kay uh, Balangabang Succulent Pocket. So, ito yung una-una kong nabili kay Balangabang guys na ano, uh, Murasaki na ano kinat ko. Ayan. So, nagkaroon na siya ng baby. Yan siya. So, ito yung ano, two heads na yun na Murasaki na galing kay Ma'am Nida. Ayan siya. Okay na okay naman sila guys. Ay, purple delight naman guys na galing kay Ma'am Nida. Ayan. Ito yung nasa LBC box natin. Yung uprooted. Ayan siya guys. Tinabihan ko lang siya guys ng <laughs> propagation ko ng burrito. Anang ah, ang kistail pero nakapat yan, guys na maliit. Ayan siya. So, yan And, yung big pot naman natin, guys, ng Purple Delight na potted. Ayan. Ito yung potted na tinanim ko, guys. So, ayan, oh. Makikita nyo pa yung original soil niya guys. Kasi, pinatong ko lang yan dyan sa pot natin. So, ayan sya. Diba, natanggalan siya ng two heads. Ayan. Bali na bali, guys. So, yung nabali sa kanya, guys, ay uh, tinanim ko dun sa uh, black pot ko. So, ayan. Ayan. Okay naman ito guys, wala naman silang problema kahit na uh, tinanim natin sila gamit din yung original soil nila. Hindi ko na yun guys, kinalaw. Okay naman sila guys. So far so good. Okay naman. Tapos dito naman guys, ito yung pink spot. Ayan, nagaling kay Ma'am Nida. Ito siya guys. Ayan. So, nagkakaroon na siya ng mga pink-pink. Ayan, mga dot-dot. Ayan. So, kailangan ko siguro guys mag-spray ng fungicide kasi parang may nakikita kong dat dito. Uh. Kasi guys, yung weather dito, grabe. As in, ano talaga, uh, mainit sa umaga hanggang tanghali. Pagdating ng 2pm, uulan yan guys hanggang gabi. Ayan. So, dito naman guys, ito yung ating fat beauty or blue opalina na galing kay ma'am Anida. Ayan. Yan siya. Ito yung Aron P, guys. Nagaling kay Ma'am Nida, guys. Yan siya. Nilipat ko rin siya sa white pot na to. Ayan. Ang gamit ko sa kanya, guys, ay rice hull and then garden soil lang. So, yun lang. Okay na okay naman Ito siya. Ito naman, mga, guys, yung psych na uh, ano, uh, galing kay Ma'am Nida. Yan sya. Ayan siya. Ayan siya. Okay na okay naman siya, guys. Tapos yung ating rubidona na galing kay Ma'am Nida guys. Ito rin siya. So ito yung two heads. So yung isang head nito guys ay nandun sa kabla. So mamaya papakita ko rin sa inyo. Ayan. Ito yung one head guys. Ang ganda nila guys no. Ayan, okay na okay naman sila. Yung free pala sa akin ni Ma'am Nida guys ay ito. Ayan, two heads din siya. So, pinaghiwalay ko. Ito yung baby. Ayan, tinanim ko na siya dyan. Tapos yung isa ay ayon. Ayan, parang si, ano yan, Snow At syempre, ito naman guys, yung ating lovely rose. Ayan. Okay naman guys, yung ating lovely rose na tinanim dito. Hmm. Okay naman siya. So, um, tinanim natin to na uh, nandun pa rin siya guys sa kanyang original soil. So, nandito siya sa katabi ng ating mga dati pang lovely rose guys. So, hinanay ko siya dito. At ito guys, yung ano, um, uh, katabi nung ating isang robidona. Ayan. Dahil twin head sila guys. Uh-huh. Na gano'y yung leaves niya guys. So, oh. para nagmamashi. So, ayan. Ito yung isang malaki. So, dahil dalawa sila guys, pinaghiwalay ko sila. Ito yung malaki. Yung isa, yun, yun yung medyo maliit. Ayan. So, yan lang naman sila guys, yung mga succulents na galing kay ma'am Nida. At okay na okay naman sila guys. So, bali ang nagka-problema lang talaga ay uh, yung ating uh, uh, Indonesian Tito Buns. natin guys, obserbahan natin kung magiging okay ba to. Kapag hindi to guys naging okay, ikakat ko na lang siya. Kasi baka makahawa pa siya dito sa iba natin na uh, puno ng ating Indonesian uh, variegated dito ban. So, that's all for today's video, guys. And I hope you enjoy watching and see you on my next vlog. Happy gardening, everyone! Bye. Guys, haban ko pa lang pala yung ating Rim bow pala, guys, to galing kay Homelida. Hindi ko sa inyo na ipakita. Ayan, ang habol natin. Ayan siya. So, umulan ngayon, guys. At, nawiwisikan sila dito. Ayan, o oh, dito nga natutuluan. So, oh, tatanggalin ko yan, guys, kasi baka mamaya eh marat siya. And ito din guys, yung Chloe na galing kay Ma'am Nida. So sa dami kasi nila guys, hindi ko na um, naalala yung iba pa na kasama nila. So akala ko yun lang. Ito pa pala guys. Okay naman sila guys. Ito, ginamit ko rin yung original soil niya. At nilipat ko siya dito sa area na to guys. Ayan, kasi nag-rearrange ako. So, ayan siya. Tuyo siya, guys. Pero, nawiwisik-wisikan sila dito kasi lakas ng ulan ngayon. So you know guys bye bye